Good day mga moms! And then for today's video, mag-impake na tayo ng ating mga gamit namin gagamitin. Going to the City of Smile, Bacolod. And so medyo marami-rami ito. Actually, itong maleta dito ko lang ilalagay yung mga costume namin. Then the other maleta will be our personal clothes. No? So, syempre, ito yung ating mga girdles. At yun nga, dalawang event sa Bacolod. So, kailangan natin ng at least 6 na outfit. Yeah. So, ano yung mga susuotin natin, malalaman. So, obviously, sa amin, ito ni Gwen. Tapos yung sa kanya, Silva. kalapa. Silva, oh, diba? May tag pa yan. Kasi may black siya rin kasi yung Silva naman. Together with the guancha. Yung? Na-off naman na. Gusto king agas eh. Hindi naman ko baldi niya, kanang yung worst na matagid niya. Kung wala itong pitire, dito i-follow up sa sunod. Lagyan mo nilang yan ng ano ba, para Ito. yung ano ba, yung inano ko, yung binili ko. Para mag-lock siya. Lalagyan ko siya ng palda. Ay, ng garter. Huwag na mag-garter. Para ganun lang, isang ganunan lang. Alin? Yung binili ko ba, yung pang-lock. Maganda Tapos kasi yung may garter. isukat mo na lang din pag ano. Kasi ano siya, para ganun. Eh, habang tumatagal yung garter, di ba lumuluwang? Gusto ko na pinibili yung costume mo sa isa. Sige, hinaan mo pa na marinig ko. Since nakaglo kami kasi, bala ko sa kanya so, May nanood. Sino, ano daw? pero syempre, dapat, maipakita ko na natin sa kanya para hindi na siya masulat. I-surprise niya, di ba? Ang gulo mo, Ma'am Shi. Anyway, so we have, mamaya, ano na lang natin ililipid sa kanya before matapos ito. But before that, ito na. Syempre, magdadala ko ng ibang mga wigs. Mag-ano ka na din ng bagong wigs mo? Oo nga, no. Ano ka ba? Puro na lang ano yung... New wigs, ano ba? Ay, may Hindi ba? for reminding mo. Okay. Though at least mapupunti na yung marami tayong extra na lang. Kasi baka mamaya si Gwen gusto na rin ng ibang look. Anyway, hinahanap ko si Gwen kasi wala siya. This is yung stocking. Pwede ko kay Gwen. Ganyan o, maganda yung stocking na ganyan. Yung ganito, diba? Pero hinahanap ko yung isa kasi skin tone na ito kasi medyo maputi. Pero anyway, okay din naman siya. So dadalhin din natin siya. At syempre, andito yung ating mga heels and boots. Yung kay Gwen, nagdala ko ng extra niya. Kasi for sure, baka mamaya bigla siyang mangalay dito sa kanyang bagong heels. Ayan. Nagaling din sa'yo. So, ito, mahuhulugan na tayo nito. Ayan, ito naman yung Alam mo, gagawin ng boss. paika-ika yung pag ano o. Pabla. Diba, Almoranas na raw siya. Sinisayos ni Amanda. So, ito naman yung aking boots na gagamitin. And, para kay Brenda, yung kanyang favorite na boots. Oh, di ba? Anuhan muna natin So, yan. kailangan natin ito bilhin ng kiwi na pang shine ng... Kasi favorite niya ito, dito siya komportable. So, pwede siya magtatumbling, pwede siya magtatatakbo. So, linisan muna natin. Pero meron akong dalang isa pa, if ever na nakanaisin at gusto niya sa thank you so much, Ate Belkis, sa aming mga bagong heels and boots. Diba? Tsaka, paang-paan namin. Kasyang-kasya sa amin. Diba? Ayan. Siyempre, asa pa eh. Ayan. Andito rin yung ating makeup kit. So, para na sa ganun, isang, ano lang siya, isang lagay lang siya. So, dito. Papakita natin sa kanya yung ayan. So, since, blue tayo. Ito kasi yung pang top ko eh. Ayan. Tapos turn on ko na lang to ng palda na black. So magle-leggings si Gwen for sure with this blue sequence one piece. Ito na. So dumating na siya.
May bagong pasabog. I'm hoping na tama. Actually, naka-skid talaga siya tonight. Ito na, di ba magkaganito kami? Ito na sa'yo. Yan na, tumiti na siya. So then, blue rin siya. So, may corset siya, tapos may palda na siya. Kalapak. So, pwede mo rin siya madala dun sa, ano mo. Hala, pang show talaga siya. Ay, ganda. Di ba? Para magka-concert ka na. Pang concert talaga. Para magka-concert ka na. Parang sa asap lang. Actually, ano to? Terno to dito. Hala pa. Di ba? Tapos, yung palda niya. Oh, May tassel. yes. Ano siya? Para sa ganun, blue-blue kami. Yan. Ay, hindi siya tassel. Okay. Para siyang pang pitikot. Pero pwede naman siya itaas maigi. Ano nga? Yok, bawal mo. Tumatuloy. Ano ba yan? Pang ngayon? Gusto mo ba o sa ano na to? Sa ano na lang? Europe? Hey! Ay, pwede. Para pa sa... Huwag na. Para, ano ba? Kukuha naman tayo ibang costume kay mama mo. Ikaw. O gusto mo sa festival na lang? Sa mas malaki ang stage? Kaya ang birthday lang kasi saan? Ay, Sa mas malaki ang... Sa stage na lang to sa festival. Sultan. Sa Sultan na lang. Para pag ikaw parang naman... festivalin yung ano. Para pag ikaw yung nagganito, kami naman yung magsisilver. Ganda. So, akala ko talaga it's a prank. Actually, may bonus to. Nung binili ko to, Bonus or freebies? freebies, free siya. Kaya ko siya binili. Ganda. So, Ano? kung magkano siya, okay din naman yung presyo. Meron tayo Hala. bagong corset na white. Parang ano Parang lang? hindi naman puro black yung outfit. Parang ano lang siya yung... Yung para sa ano, sa, ano ba yun? Yung ano ba? Yung mga... Yung nasa England, Oo, yung mga princess na ganun. sila Cinderella, di ba, yung movie? May mga corset sila. Correct. So, ayan. O, diba? Papayat ka na niyan, Siya ma. din. Sana nga maipit siya. So, adjustable siya sa likod. May tali naman yan siya. Ayan. Then, Yung isa pang bonus. Hold isa pang on. free. Di ba ya? Di ba guys? Wala. Ayan, yung t-shirt free. Thank you, ma'am. So, para siyang ano, para siyang magazine. Bro, ikaw na sa picture. Buhok muna sa So, that's all for now, mga moms. Natanggal na natin sa ito. Doon na natin gagamitin sa susunod na event para ano. Kasi ito, yung birthday sa Bacolod, harapan lang. So, mas maganda to kasi kapag nasa big stage. Yes. Pamalakihang Hindi ko siya. siya Bacolod ah. Ay, ano ba? May birthday? Late yung birthday. 11 ang birthday. Maganda yan sa pamalakihang show. Yung sa 3, dalawa yung show sa 3. Yun yung ano, parang event ng parang mga Ay, oo, ng mga, ano pala yun? department. Madali na natin ito. Ha? Di Pwede mo yung dalawa. Yung nabili na white and gold. Diba na yung gold? Ito na lang kasi magiging backup outfit namin sa'yo sa ano, hindi sa isa eh. Kung magbablock ka sa ano. Ay, yung black mo ito na. Or yung silver na lang doon. Ito. Kasi ito kami dalawa. Huwag. Yung black yung gagawin na ganyan itsura din. Ay, yung puso-puso. Paano mag... Yan yung pagtarmuhan yan para bagay. Yung silver, kung magaganyan ako, dapat ano din sa inyo. White. White lang. Hindi dapat. Sa karoon nga video kay Wanda. Mag-white na lang kami. May white naman din si Gwendolyn. Sa ZZ Moms. Outfit na natin mga outfit natin para buo na siya. Akala ko yung ganda pala. Actually, may isa pang color dito. Ganun. Hindi lang colorful. So, dahil nakita ko yung maganda siya, ayan, hanapin natin yun. Sa Timo pa rin yan. Oo.
Diba talaga sa tingin mo may mga previous ha? Sa kuan ha, Wait. sa garden. Unsa man? Patapa man ni siya ang kuan ha. Ah. Hindi na naon dito. Itanim yan. Hindi, ganun-ganun lang. Kasi pag namatay ito, mag-decompose to. Ano to, healthy to yung bistin para sa... Pag makono, grabe ka, pag mainitan na kag maayo mo ka na, mukaging. Yung gali, bukaging tapos kuan sa... Pero kung lubong na sa sayuta, mulata. So that's it mga moms. See you there, Bacolod!